Good morning, good morning, good morning. Yeah. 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 Ay pupunta sa Portos Bakery. Let's go. Oh, pagilagay mo doon sa ano ko, lalagyan ko. Portos sa brownie. Ito mabagal yung nasa harapan. Tayo sa Portos. Bili tayo ng bread. Ito yung ano, isa sa mga malakas na bakery dito sa California. Portos Bakery. May mga pila na yan sigurado. Good morning, good morning. Portos Bakery. Malakas to. Anong sa tingin mo, Pito? Yeah, okay. Tanong mo sa kanila. Sabi ni Marin, ikaw lang pumili. Hindi may Portos. Fresh. Can we go there? Which one is the seller? Gonna be the milk and dairy or the fruit tart? Fruit tart? Oh, okay. This one? But milk and berry is the same thing. Ito na lang. Wait, for the chocolate, which one is good? The raspberry or the Parisian? I like the Parisian. Okay. But if you like fruit, the chocolate raspberry has raspberry. Ano ba yun? Like, does it make it you a little bit like you know, like a flavored something? I don't really like this combination. Without, I do like this one. It's like a classic chocolate. without. Okay, just this one then. Parisian. Did you guys want like a birthday plaque or a message? Oh, congratulations. Congratulations. And then 2 dozen cheese roll. Okay. So and then can you just separate the 6-piece meat pie, 3 potato balls, one this one here, the Napoleon, and then one the croissant chocolate. No, sorry, 2 croissant chocolate. May leche flat. 3. Okay. What do you One want? leche flat. Do you have lunch? Yeah. One leche flan.
those small items is separated because the other one is for work. Oh no, no, it's fine to combine. It's just like the this one and then the teaching is for work. And then I asked for 6 meat pie, right? Yeah. Yeah. I'm gonna look over your order. Okay. You have 2 dozen cheese rolls, blueberry muffins, you have prawns, 6 meatballs, Bakit po yung chocolate na lang? So, parang maliit lang. Parang Kaya mo marami kayo. support. Ito umaga pa lang kasi kaya walang pila. Pag mamaya yan hanggang hapon, pila na yan. So pag maaga ka rito, okay pa yung pila. Hindi ba siya kasi gaano maraming pila. Kaya mas maaga, mas maganda. Ayan. Kaya pag punta kayo ng Portos, dapat maaga. Ito yung isa sa mga pinakamalakas na bakery dito sa California. Portos. So ganyan pa lang ang pila. Mamaya yan, hataw na yan kahit anong araw. Order namin. Do you guys accept Apple Pie? Apple Pay? Sorry. we have the apple strudels, I the see. little square Oh, no, ones. no, no. Like a car. Apple Pay. Oh, yeah, we do. Oh. Apple pie. I was like, no, those aren't in season anymore. You still have one bag, I have the 2 dozen cheese rolls, and then in the other bag, I have the potato balls, Napoleon, the flan, the 2 chocolate croissants, the 1 muffin, and then the 6 meat pies. And then your chocolate cake. Do you want a bag for this? I think it's fine because it might be like Would you gonna need a hold cake it. cutter for? Okay. So it's gonna be 80 flat 38. Go ahead and chop whenever you're ready. Go. Slide your apple pie. Sorry, Apple Pay. And then just be careful with the flan. Sometimes the caramel Okay. Do spills you out have of like a spoon? Spoon. Not on this end, but I Okay. do have some over there by our counter. Okay. Thank you so much. Have a good day. Enjoy. Agad, be careful with the cake. Ikaw na lang ako na lang. Ito sa atin yun. Sa bahay. Kaya na dyan ba yung pang ano? Pang Spoon. Saan yung lagay? Hindi. Okay, first time in history na hulog. Alam na wala ganyan ako. Hulog yung candy ko. Ay, nahulog. Saan ang mahirap dito? Bakit nahulog? Basta nagkano lang. Nahulog. Cowboy naman yon, babae. Sali ko, oh my god, so sorry. So alam na raw niya. Pag pupunta raw siya, hanapin daw niya si Mr. Candy. Ha? Oo, kadaldalan ko. Late na tayo. Lagay mo kaya sa likod. Ilagay mo sa likod yan kasi Okay, let's go. Yun, yung Portos Bakery. Downey area. wala dito yan. Diretso. Oo, ibababa mo muna ako. Yeah. Yan yung lab. Hospital na kami. Tayin ko na lang siya. Kasi may award sila. Okay, traffic na dito sa 91. Kapag pa rin. Malamig pa, Praripen.
mo dad, ano yun, sabi ko sa'yo, mga February ngayon, malakas ang masisira yung iyong cover na yun. Oh, foggy oh. Foggy. Hi. Alright, that's it. Time check. Time check. It's 5:06. Let's go. We're going home. Ay, hindi. Punta tayo sa mall. At maglakad-lakad sa mall. Then manonood ng sine. Ewan ko anong sine ang papanoorin. Okay, let's go, let's go. Malamig pa rin ang panahon. Malamig, malamig. Okay, dito na tayo sa mall. Mabuti may parking tayo. Tara, let's. Sino yan? Ayun. Nandito na yung ating Pupunta ba sila ng Cebu din refund. at least nandun na sila sa within binili na binalik from. So, check. Okay, let's see. Yan, naraduan din yan. Sabi ko ba? Massage. Let's pasyal. buko yun. Kasi sabi ko baka mag-increase. Mas mahal pa yung bayaran ko. Sabi ko okay na yan. Nagano'n sa akin ang ulo ko. Nakatinggat na ako dahil sabi. Tapos si mama doon pinadalhan ako. Parang di ko porsyonado nga. Kasi parang hindi na siya interesting. Wala. Kala ko, wala ka ba? Mukha ni Ann Curtis to. Kamukha ni si Janine, yung anak ni Lotlo. Yeah. Pinagtitin na sa Paris kami, binigay niya. Mahal yan, nasa 200 plus yan. Sabi ko, pag suot mo parang hindi mukhang malaki, ba't parang feeling ko sa akin mukhang malakad? Kasi nakita ko si Michelle, pag sakit na ng paa ko sa kalalakad siya, hindi sumasakit yung paa niya. Malambot pa rin yan. Kailangan nakahawa ka ng ganyan. May nauna yata sila. Bilhin natin si Roy Jr. ng pagkain niya. Ito. Walang magandang sine. Naghanap yata ng Tagalog na movie. Wala pa. So, alis na tayo. Ayoko yung Aquaman. Hindi siya exciting. Kaya, tayo natin yung order ni Burnok. $16.
steak cake. Oh, ma. Ma, yang iti handam. Yang iti handam nga ay. Well. Oh, punta na lang tayo sa Filipino store. Bibili ng pata at litid. Ayun, wala na siya. Oh. Okay. Hindi ako mahilig. Kasing kangkong eh. Ano daw may bless na kangkong? Yan siya yumaman. Kaya, Ang sarap nga. chips? Rock? Rock, no? Yung medyo mas malaki tayo. Ano pa sir? May gusto ka ba? May minudo? Pwede yung meal po. Ay sige, yung ano na lang, medium te. Alam ba minudo dyan? Eto. Opo ate, only rice. Ito, papaitan mo lang. Okay, no. Oh yeah, okay, sorry. I didn't know. Yung pinakailalim natin yung... Ayos. Kaya ako. Umaman siya dyan. Daddy, 20. Ay, pwede pa akong mag-ano? Pwede pa akong ipalit yung card para makabili ako? Yung panalo. Oh, yeah. Panalo ka ba? Suman sa Ligia. Grabe ito, dami. Sayang. Tama yan mo scratch yan pag nag-relax ka na. Wala na? Ano ba ngayon? Wednesday? No? Yeah, Wednesday. Kaya ka dito. Oo na, patay.
70 panalo mo? Okay, that's it. Ibigay ko pala ito